Hi, good day everyone. Ngayon po ay i-review natin ang bagong dating na aking angle grinder. Zekoki po ang tatak ng aking grinder. Buksan na po natin ang kahon. At ito po ang laman ng kahon. Ang unang tumambad ay ang warranty registration card. Okay, ito po siya. Kasama rin sa kahon ay ang catalog po nitong disc grinder. Kasama sa catalog ng disc grinder ay ang mga safety instructions, dito rin yung paano i-install at alisin yung center wheel, dito rin ang switch operation, maintenance, explanation ng general view ng grinder na ito, at kasama din yung exploded view. Okay? At makikita nyo, ito yung mga accessories, mga parts, saka yung grinder mismo na nasa loob ng kahon. Ito po yung panghawak para mas matatag kung hahawakan nyo at gagamitin na yung grinder. It's made of plastic. Okay na rin para mas safe nga, mas matatag na hawakan yung grinder pag ito ay umaandar, ginagamit. Kasama din dito sa box ay ang guard, wheel guard. Okay? Wheel guard ng grinder. Wheel guard ng disc. Cutting disc or grinding disc. Okay. Kasama din dito ay ang wrench na pang-alis sa wheel. Ito ay isang attachment na nakakabit sa grinding wheel guard para mas matatag ang iyong pagga-grind. Ito ay pwedeng mag-slide o mag-rest sa isang bagay na kung saan ka nag-grind. Sa kahon, kasama rin ang extra na carbon brush. Sa kasamaang palad, ito ay may damage ng aking matanggap. At ito na po yung grinder natin. Ang plug po nito, electrical plug po nito ay yung kagaya na po dito sa Pilipinas, karamihan para sa outlet. Kaya hindi mo na kailangan ng outlet adapter. At meron din po siyang alligator clip para sa grounding. Iwas ground o kuryente. Okay. At ito na po yung unit natin.
220 volts, 570 watts, 11,000 RPM, wheel diameter 100 mm. Umpisahan na po nating ikabit ang mga accessories at attachment nito. Ilalagay muna natin itong wheel guard. Sa paglalagay ng wheel guard, kailangan natin ng Phillips screwdriver. Ayan po, firm na ang pagkakakabit ng ating wheel guard. Ating nang babaklasin o alisin itong pinakanat ng grinding wheel. Kailangang idiin po ito para mag-lock at hindi iikot ito. So ididiin na natin. Nakalock na po siya. At makikita ninyo ito. Papasok na po rito. Kapag hihigpitan na ang grinding wheel, kailangang i-press yung lock sa baba para hindi umikot yung pinaka-shaft na kung saan ikakabit yung grinding wheel. So, nahigpitan po na ng maayos at ilalagay na po natin itong handle po niya. Okay. Okay, so na-assemble na po natin itong grinder natin. Ready na po siyang testingin. Okay. At bago natin testingin po natin ang ating grinder, tayo po ay gumamit ng safety glass para iwas po sa mga lumilipad na bagay kapag tayo ay magga-grind na po. At isusuot ko po ito para ma-testing natin. Ito, ite-test na natin. Okay. Ito yung pinaka-switch niya. Okay. Ayan na po. Isu-switch ko na siya. Okay naman. Looks okay naman. Okay naman siya.
So, atin pong testingin itong grinder. Okay. So, ayan po siya. Okay naman po siya. Sana nga magtagal na aking gagamitin po itong grinder na ito. Looks good. Sana nga po magtatagal na aking gagamitin.